nakikita ko yung sarili ko sa'yo na dapat katulad mo ko naman. Bakit naman po? Sana napakinggan na kita noon ba? Ay! Ma'am, kung napakinggan niyo po ako, ganito lang po sasabihin ko sa inyo. Hindi ka po ako. Hindi pa ako speaker nun. Kasi sana daw, nung bata pa siya, napakinggan niya na ako. Eh, Diyos ko, 60 years old na po kayo na ako. At 25 pa lang po ako nun. Imposible yun. Di pa po ako nag-i-exist nun. Ayan. Ito po, actually, ito po, gusto kong ano sa inyo, i-inculcate sa inyong mga minds. Na, the only constant thing in this world is change. And I always believe this country still has a hope. Ako po ay nasa Amerika na. Ang dami pong mga kumpanyang gusto ulit. Pero bakit ako nandito? I cannot serve the Americans. I want to serve my fellow Filipino. Especially the Filipino youth. Ilan na lang po ang magaling na mga motivational speaker na bata. Mawawala pa ako. May kilala kayo? Meron? Meron? Si Ian Barcelona lang. Idol ko yun eh. Kung narinig nyo na yun. Oo. Dapat kung nandito yun eh. Pero, pag nasa stage kami, pantay lang kami. Hindi niya kaya ginagawa ko. Yun, puro hype. Pasasawin kayo na. Bakit tamang kwento lang?